Opisyal nang binuksan itong May 1 kasabay ng Araw ng Mga Manggagawa ang kauna-unahang mall-based PhilHealth Yakap Clinic sa Central Luzon na matatagpuan sa Soliman Paroli Eye Center sa New Point Mall sa Angeles City. Layunin ng Yakap program ng PhilHealth na gawing mas accessible at abot kaya ang basic healthcare services para sa publiko. Sa mall-based setup, mas napapadali ang access sa checkups, health screening, laboratory services at gamot habang ginagawa ang araw-araw na activities. Ang Soliman Paroli Eye Center ang unang accredited facility sa rehiyon sa ilalim ng programang ito bilang tenant partner ng New Point Mall. Target nitong mapalapit ang serbisyong medikal sa mga manggagawa at pamilya na naghahanap ng convenient at mabilis na healthcare access. Ayon sa PhilHealth, bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba upang gawing mas reachable ang healthcare services sa mas maraming Pilipino nang hindi na kailangan bumiyahe ng malayo o maghintay ng matagal. Inaanyayahan ng publiko na bumisita sa Soliman Paroli Eye Center sa second floor ng New Point Mall upang ma-avail ang benepisyo ng Yakap program. Ako po ay Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.